buwan ay talagang kahanga-hanga yung ganda nito. At maraming mga turista ang pumunta dito, maraming mga riders, maraming mga bisita ang pumunta dito para lang matunghayan nila kung gaano kaganda itong Daang Kalikasan kung makikita ninyo. Ayan. Nasa bungad pa lang tayo. So ngayon malalaman natin kung bukas na nga ba talaga ito or sarado pa sa mga publiko, sa mga gustong mamasyal. So ngayong araw na to matutunghayan natin ano ba talaga, pwede na ba tayong mamasyal dito sa Daang Kalikasan, pwede na ba tayong mag-shoot, pwede na ba tayong kumuha ng mga videos dito, mga pictures. So ngayon malalaman natin. Kaya kung bago ka pa sa channel natin mga katibay ay i-subscribe mo na, Mark Bumbasi, at isama mo na rin ang bell button para lagi kang updated sa mga ipopost nating video. So tignan natin kung paano tayo makakapasok ngayong araw na ito. Sarado pa ay? Ay, thank you Nong. Ayun. Gutom? Ano? Gutom ka? Oy, gutom siya. Subuan mo nga ng french fries. Gusto mong french fries? Gusto mo ha? Gusto mong french fries? Oy. Ayun mga katibay, no? So andito tayo ngayon sa Daang Kalikasan. Itatawid natin. Kung mapapansin nyo, meron pang checkpoint dito sa bandang bungad pa lang, yung paakyat. Ayun, kung makikita nyo, ayun sa taas, ayun yung sa Daang Kalikasan. Dati talagang dyan yung pinupunta ng mga tao, pero ngayon may sabi ng barangay officials dito, mga authorities ay temporary close muna. Wala munang pasyalan, wala munang makakapasok daw na mga turista dito sa Daang Kalikasan. Ayan, mapapansin nyo may mga bantay. So dito lang tayo sa bungad, kasama ng aming napaka-cute na puppy na si Tammy. Hello Tammy! Gusto mo ng french fries? Gusto lumabas. Gusto niyang lumabas eh. So syempre kasama natin ang ating magiting na si Bumblebee. Ayan siya. So kaya pa rin. Naghatid kami sa Kamiling Tarlac. Gamit lang tong jeep natin, di ba? Malakas pa rin siya. Ayun, good morning sa ating mga masugid na mga subscribers. Andito tayo ngayon sa mga Tarang Pangasinan. Yon, yung sa taas yung tinatawag nilang Daang Kalikasan, which is located here in mga Tarang Pangasinan. Dapat doon tayo sa taas ngayon magpipiknik ng konti kasama ng ating napakakit na aso. Kaso talagang bawal pang pumasok ang mga turista dito. For 7, hindi pa rin pwedeng pumasok ang mga riders. Hindi pa rin pwedeng pumasok yung mga may sasakyan or kahit anumang uri ng turismo dito sa Daang Kalikasan dahil talagang pinagbabawal pa nila. So hanggang dito lang talaga tayo. Ayun, kung makikita nyo may checkpoint sa likod namin. Pero kain muna tayo mga katibay. Siyempre kasama natin ang ating napaka-cute na si Papi. Gusto mo ba na ako? Ay, ako? Mainit yung ano ha. Gusto mo?
Say hi to them. Tami. Say hi to them. Ano yung pagkain niya? Yung ano? Ubus na. Inubos niya yung ano? Yung biskuit? Hindi pa kasi siya pwedeng kumain ng mga ano, human food. So, dog food pa lang yung kinakain niya. Tapos, meron siyang vitamins, gatas. Ayan, nagwawala na siya. Gutom na to. Hindi yung bumaba kasi. Gusto niyang bumaba. Kaso mainit yung food. Na, kumain ka na ba? Hindi pa. Say hi to them. Hi. Hi to them. Hi. Say hi. Oh, kiss mo ako. Kiss mo. Kiss. Uy. Kumakain ng fries ah. Ayaw ata, wala pa siyang ngipin. Hindi niya makagat. Yudi ah. Hindi pa niya makagat. Ay, wawa naman, baby tummy. Yan, mga nagtatrabaho pa rin sa Daang Kalikasan. Ayan. So ongoing pa rin ang construction nila. Mami! Busog ka na? Mami ka na? Cute. Ups. Pagod na. Pagod. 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 Tami. Tami. Jump. Tami. Ayan, so ganito talaga pag may alaga ka, kailangan mong tiyagain, linisan, pagpupo. Wala. Nagpupo siya, pero syempre may mga sumasayad kasi na mga pupo. Ayan, yung kanyang Mami Ilona, matyaga siyang matyaga siyang naglilinis kasi lagi niyang karga. Love mo ba siya, Mami? Love mo siya? Mas love mo na ata si sa akin, Tami sa akin Tami, mas love ka na ni nanay.
Ano? Mm. Wait lang. Hindi mapakali. Bumaba kasi. Na. Ayun mga katibay, so sa mga nagbabalak na pumunta dito sa Daang Kalikasan, so ngayon pa lang sinasabi namin na ito na yung proof na talagang sarado pa sa lahat ng klase ng turismo dito sa Daang Kalikasan. Ayan, makikita nyo may checkpoint, hanggang dito ka lang talaga sa baba. At syempre kung taga malayo kang lugar, kailangan mong mapanood to para hindi masayang yung oras mo para pumunta dito. So ayan, kasama natin ang ating napaka-cute So yun, so salamat sa panonood mga katibay. So hanggang sa muli sa mga susunod na vlogs natin. Once again, please subscribe our channel, Mark Bumbasi, and huwag kalimutan ang bell button para lagi kang updated sa lahat ng videos namin. Bye for now in 3, 2, and 1.